Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Horace Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupian, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nagsaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Karmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay kaulok tan kaantabay susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Lignaay Babalay Narangalan Lunes hanggang Biyernes alas 8 hanggang alas 9 nakabosan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Good morning! Naimbagal daw, bigat kata kayo amin apo. Maabig Kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Ano natin na Biyernes sa tatang tanagagig pet sa 17 lang bulan Oktubre taon 2025. At wadyatil alamat niya mga iparuntal na sari balita issue ng komentaryo ni Paakar at Saray Matuan
Liknaay Valley. Siyempre kalab kanta ba yun sa kapaborito yo, amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service always. Tansay Magtarion Lingkor, Magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Ay age, ang tulay nagagawa at ICI, kapaborito RJ. ICI. Kanta ICC man ay. Oh, ito ka ICI. ICI. Sana na may ICC. Oh. Oh, ICI. Ang tulay nagagawa at atang tanagagik ni Diversionary. Diversionary la amin nagagawa. Tani sa sanga alay gagunda. Natan ikukunik ta dalamot. At pamilya ng Senador Bungo. So saray diskaya, so saray issues and say makapaerman ka paborito RJ. Singana nakala nagana. Nakala nagana sa may secretary. Say kwanto may katungtong kulante kanyan abiklat may diversionary. May comparet ka manginginom ng kalabyan. Oh. At susubaybayan to? Taso sa bento ah. Say kwanto anto ya diversionary laya idol kanto siya. Say kwang kumat likasan tayo kung kumat. Oh. Ta amin iratan ya ipapalapag da tani babagada dakil di tantwa wala mo't iray palso. No gabay dan ilihis su isyo kwang kumat. Di ba? Piano walay puntaan tun sa nanimat. Katutay Pero- singa nanunang tayo natin kapaborito RJ. Matatag may reaksyon nun kenditan si Senador Bungo anto Oh, actually walay statement to ditan. Ng Senador Bungo at sa kwanto niya, dengalan tini magano. So sa may balikas to ng Senador Bungo, reaction to at satan niya gagawin da natin niya ikukunik da natin at pamilya Bungo so activities na say pamilya Diskaya. Sabi ko nga, sabihin niyo yung totoo. Ako na po ang nagsasabi sa Diskaya. Sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang nalihis yung objective dito. Ang tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga. Malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin niyo, panagutin niyo, kasuhan niyo. Eh ngayon, bakit kayo atras? Ang layo eh. Ang layo ng inatrasan nyo, parang cover up na ang nangyayari. Tumbukin ninyo yung mastermind. Ang issue dito yung flood control at yung mga ghost projects. Bakit aatras ka ngayon? Kaya ako nananawagan sa lahat ng mga witnesses, sabi kayo ng totoo. Wala kayong dapat itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala. Hindi naman po ako nag-i-involve sa any government transactions. Hindi po ako nakikialam dyan. Wala po makakapagturo na may kinausap po ako, nakisali ako sa any government transaction. Senador po ako. Trabaho lang po ako dito, nagsiservisyo lang po ako sa taong bayan. At hindi ko nga sasayangin yung tiwalang binigay ko po. Hindi ko sasayangin tiwalang binigay nyo sa akin. Mas problema tayo ngayon, mas gugulo ang bayan pag ilihis nyo po ang katotohanan. Marami pong nag-aantay sa ngayon. Malaman yung katotohanan at matumbok ang may kasalanan at may pananagutan dito sa mga ghost project, dito sa mga flood control projects po. Si katutan na atatong talagagik mga kapaborito, may statement to ng Senador Bungo. Hanapin natin yung buhaya. Bakit lumalayo na tayo sa issue? Tignan natin kung sino yung mga buhaya at silang dapat na ikulong sa hawla. No, walay napagya pangikulungan. At saratan na buhaya. Di ba walay kulungan daratan? Wala. Ere buhaya, di ad Palawan. Mayroon may kulay buhayan dakil. Di mana mo? Piano sa kilekula nyo, si Karemang Kukulaban. Pero buo naman ang tiwala ni Senador Bongo na ayon naman sa kanya,
ang bagong sekretary ng DPWH, alam ko, may tiwala ako sa kanya, kilala naman niya ako. Dahil nakatrabaho naman niya yan noon. So, malaki ang tiwala niya. Pero may duda na rin yung isang batang congressman sa mga tauhan ni Secretary Vince Dizon din. Nako, yun pa ang nakakasira ngayon. nako, kaya Ha? sabi naman ni Secretary Vince Dizon, sige, kilala niyo naman ako. Kung talagang kilala niyo sila, pananagutin ko. Parang gano'n naman siya. Kaya parang, yun nga, alam mo nung napapakinggan ko yan kagabi ba? Yung salitang shake, rattle and roll. Parang nararattle na. Nararattle na sila. Shake na nga tayo, nararattle na tayo. Ginugulong-gulong pa tayo. Oo nga eh. Sa mga kumakabit-kabit na mga issue, di ba? At ano ibabagat yan ay nuputahe, dakilay sa hugto, mabayla irerekado da. Ang kapulitaw ito. Abalang may itaw ito. original yatawa ito. Yes, Parang tuwatan. Actually, walay. Parang ultiman, mga kapaborito So, reaction to man ya ugaw ning congressman. Oh, di ba? Ha? Oo. Wala ray ka-impormasyon ya kasabit si katunatan. Ya pigara at sara may kakaiba natan ng Secretary Vince Dizon di tanod DPWH puro contractor ma. Nako. Ha? Anya at ating tanagagi so balika sa sama niya congressman ya ugaw. I've heard talk, including in Congress, that Secretary Dizon and his team have connections with DPWH contractors, and that certain members of Secretary Dizon's team are, in fact, contractors. Oh. Oo. In fact, contractors. Paano ito natanong ipaliwabatan ng Secretary Vince Dizon. May sagot na nga eh. Ha? Sabi niya, patunayan mo. At, pagtatanggalin ko, kilala niyo naman ako nung nagtrabaho ko sa, ano yun, una niya, DOTR ba? DOTR. Parang ganon. Kung paano ako magtrabaho, ganon naman siya. Sa bagay, sa trabaho to ng Secretary Vince Dizon, patungkol ba ito operasyon na DPWH. At sa may ganganatan na si Ombudsman, si Ombudsman Boying Rimulya, nang to pati koneksyon na sa Rediskaya sa pamilya ng Senador Bongo, siguro part of his investigation at DPWH. Diba? Rin na talusan titan, kapaborito RJ. Pero aman so tutumbukan natin na ICI, ikukunikta lalamat. So sa ating pamilya ng Senador Bongo at Sari Diskaya, nang mula sa batik to. Kaya nga, di ba, palagi nating sinasabi, kung ano yung nauna, yun muna. Yes. Di ba? Yun munang palinawin. Tapos, At saka- siguro pagka nalinaw na yun, din, di ba, wala pang conclusion, wala pang tuldok. Yung mga unang nabulkar, di doon muna mag-concentrate. Yun na nga eh, malapit na nga eh. Pero biglang, di ba, nahila uli pababa. Wala Paano na. mahuli? So ito na lang, siguro, mas magkakaroon ng kredibilidad ang ginagawa ng ICI na investigation. Nabubugak? Ha? Nabubugak. Parang yung malapit mo nang mahuli, abugak kanyan, agmunarel. From the very beginning, abugak lang talaga. Front lang na magkaroon ng kunwari investigation. Tanong lang ha? Yun lang, ang liknaan. Oh. Yun ang duda. Oh yes. Ng Kasi, mga madlang people. the fact na hindi daw ito napapanood online or sa TV, naka-live, kapaborito Bakit RJ. ba? Nasaan yung transparency? Ano yung ayaw ninyo, bakit ayaw nyong i-live? Oh. Hindi ba mas maganda na transparent lahat? Kasi pagka yung may spokesperson na magsasabi kung ano ang nangyari sa hearing, di ba asapit na yun? On. Filtered na yun. On. Sigurado yun. Yes. Hindi na word by word na masasabi. Oo. Kung ano yung totoong nangyari doon. Yun ang duda nila. Yes. Oh. 'Di ba? Kasi sasamaras niya kasi ang haba kung in tuto na sasabihin kung anong nangyari, 'di ba? Oh, di ito na lang, ito yung sinabi, bla bla bla. Pero siyempre, ang taong bayan gusto nila yung direkta mula sa sangin nila kung ano yung sinabi. Oo. Kaya paano mo magagawa yung true live? Kasi, correct. Oo. Kasi ang silik na body that nani, tama mo yung sabi mo, filtered na yun. Oo. Filtered na yung sasabihin ng spokesman ng ICI. At siyempre, importante kasi na nakikita ng taong bayan, naririnig mismo
yung mga statements ng mga sinasalang po nila sa kanilang ginagawang investigation. Saka pag ito pa, pagka nagkamali, kung sakaling nagkamali, nasabi yung totoo, na parang may pag-amin, siyempre sasabihin naman ng tao na, ay na-misquote ako. Di ko naman yan sinabi. Oo. Kasi hindi nyo nilalive. Yun. So pwedeng bawiin, pwedeng pabulaanan, Oo. pwedeng aminin kung ano yung sinasabi ng tagapagsalita. Yes. Oo. Di ba may mga ganong nangyayari? Oo. Kaya Oo. sana kahit I-live na lang. I-live na lang. Hindi pa too late. Wala pa Kasi namang naman conclusion. Oo. ito naman sabi naman ng mga nag-survey yan, kung walang tinatago, wala namang dapat katakutan eh. Yes. Di ba? Mm. Kung nagsasabi ng todo, di mas gusto nila na i-live. Correct. Di ba? Mm. Kasi wala kang tinatago eh. Mm. Di ba? Sabihin mo yung totoo. Kasi pagka nagsasabi ka ng totoo, gaman anti pambali-balik na hindi pang question sa kisuputag tinor na salita mo. Tinor na salita mo. Di ba? Oo. Pero nunuton mo, paano mo na may makahulagpos doon sa katotohanan, bay, nabulol-bulol ka dyan. Actually, kapaborito, Ajay, asing singgerla, nunayari, idawit na mo lang si Vice President Sara. Yun naman yung sabi niya na hindi malayo, sabi niya. Oo. May reaction po dyan si Vice President Sara. At ito po yung kanyang tinuran. Pagkatapos na masabi na imbestigahan din yung koneksyon ng mga Diskaya sa pamilya ni Senador Bongo. Sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Senator Bongo. Doon siguro nila gagawan ng kwento yon. Yung part na ako, si PRD, nasa gitna, at si Senator Bongo nasa kabilang side. Parang investigate daw si Senator Bongo sa anumang possible link sa mga Diskaya. So, ma'am, of course, Bongo is one of the allies of your father, the former president. Ano nga sabi niyo dito sa parang saka, do you think, ma'am, ituturo po ba ang mga kalaban sa politika sa ongoing na ICI investigation? Hindi ko alam kung ano yung malamang nakakaalam niyan si BBM kasi ngayon nga confident na siya na hindi siya kasali sa mga hindi aabot, tama ba ang sinabi, hindi aabot sa Office of the President ang corruption. So siya lang makakasagot niyan kung ano ang mangyayari. Ano yung tanong mo? Yeah, of course. Baka ituro lahat ng mga kalaban sa politika sa ongoing na investigation ng ICI. Do you think mangyayari po ba na baka mapunta rin sa inyo yung sisi or mapunta rin sa inyo yung ituturo or whatever dun sa investigation? Aabot sa akin yung flood control project. Kasi kung hindi aabot sa KBBM, baka kayo naman pong ituro, ma'am, ng mga sinasabing dito. Sigurado ako hindi aabot sa akin ang flood control scandal. Kasi unang-una, wala namang flood control projects sa OVP or sa Department of Education. At makakasabi naman talaga ang mga contractors and even si Secretary Bunuan, wala talaga akong at all project dyan sa DPWH. In fact, hindi nga nila nasabi ngayon na may insertions ang Vice President kasi wala talaga. Hindi ako sumasali sa ganyan. Kung aabot ba sa akin, sa tingin ko aabot siya kasi kaalyado kami. Sa tingin ko i-link nila, sa tingin ko susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Senator Bongo. Doon siguro nila gagawan ng kwento yon. Yung part na ako, si PRD, nasa gitna, at si Senator Bongo, nasa kabilang side. Last question na lang, ma'am. Ma'am, medyo... Likas yun naman at ating tanagagik. So, marami ng sanga
na pinupuntahan itong investigasyon na ginagawa sa flood control projects. Ang objective na lang natin dito, kapaborito RJ, sino yung buhaya? Anong dapat gawin doon sa buhaya? Nang sa ganon, malaman natin, magkaroon naman ng katarungan yung nangyari sa ating bayan. Yung pagwaldas ng Oo. pera ng madlang people. Oo. Kasi pagka walang mangyayari dyan, may panawagan nga yung mga negosyante, no jail, no tax. Oh, no jail, no yung tax. Mga for good governance yung sinusulong. Mm. Councilor Randall Bernal, baka ma-interview natin sa mga susunod na Sige araw. nga. Kung Try natin tuloy-tuloy yung ma-interview. kanilang panawagan patungkol dyan dahil ang gusto lang naman nila, diba, may kahinatnan yung kanilang mga ibinabayad at magagamit sa tama. Mm. Di ba? Yes. Hindi yung nababalitaan mo na billion of pesos nawawaldas na lang. Kaya ang gusto ng taong bayan, may kahinatnan, may mananagot, may makukulong. Yun. No, Oo. yun ang kailangan natin. Yun ang inaantabayan natin, kapaborito RJ. At sana yun ang mangyayari, yun ang magaganap. Yung nga palang kapaborito Joseph baka mamaya mabigyan tayo ng linaw dahil kung ilan-ilan na yung mga lumalabas Oh, ano yun? na anggulo doon sa pagkamatay nung bata. Oh. Dahil nung una, ang sinasabi, baka na hit and run. Dahil Oo. nagkabali-bali yung Oo. Kanyang paa, wala namang parang Foul foul play, play. sinaksak, Oo. binaril, or Oo. whatsoever. Kaya ang unang teorya ng mga otoridad, baka na hit and run. Pero Oo. may lumalabas naman na may mataas yung crane, di ba? Yung pangbuhat ng mga ginagawang ng mga sa Oo. construction. Actually, nakita ko yon. Yung crane. Yung crane na nandun, Oo. kasi may ginagawa silang po dyan, waterways. Oo, na yun. may nilalagay po silang napakalaking culvert na pwedeng dumaan ng tricycle. Na pwedeng, yun ang pangbuhat. Oo. Baka... Ano daw ang teorya doon? Ang teorya naman na isa is baka inakyat niya at kusang nag-suicide. So mamaya malilinawan natin dahil hanggang kahapon inaalam pa yung punot dulo kung bakit namatay yung bata. Kasi alam ko yung area yun, kapaborito Oo, RJ. diba? Kasi the last time na yes. pumunta ako doon, actually tapat yan ng daan papuntang PNP Provincial Office. Oo, baka hit and Oo. run or nag-suicide o ano. Yes, alamin natin mamaya. andun nga yung crane dahil nagsasagawa sila doon ng construction. At that time, baha yung daan papuntang PNP Provincial Office. So nakita ko yung picture, ay dito pala. Sabi ko, nakita ko to. Malapit-lapit na rin sa Capitol grounds actually yun. At saka yung part of ng kanyang damit o body, may kalalate. Yun ang sinasabi. Baka inakyat yung crane. So mamaya, para malinawan na, pero syempre, at least nakilala na, nasa pamilya na siya. Baka makakuha tayo ng tunay na pangyayari. Dahil ang dito, ang sa atin naman, kung nahit and run, dapat mabigyan ng hustisya. Yes. Oo. 'Di ba? Kung suicide naman, siyempre case closed na 'yan, 'di ba? Kasi pag aksidente, 'yun ang dapat na Kaya lang sa reaction dari, liknaan dari totoo ka, paborito RJ. Kasi hindi lang iisang beses yung mga nangyayaring ganyan na insidente sa Maylingayen Baywalk. Oo. Sa mga nakaraan, marami na po yung mga pangyayari na naiuulat po natin, naibalita po natin, inimbestigahan ng ating kapulisan. Ang tanong ngayon, kapaborito RJ, regular ba na nagpapatrolya ang ating kapulisan sa Baywalk? Considering the fact Baka kung may na marami nangyari ring lang. taong pumupunta dyan, kapaborito RJ. Di ba? Pag tumahimik na, ala na. Kasi nung mangyari yung may ni-rape na babae dyan, na bata, kapaborito RJ. Umaga na nung... Umaga na nang makita yung kanyang Parang ganun din. bangkay din, ganun din. Naging aktibo ang pagpapatrolya dyan ng ating kapulisan. Ngayon, tuloy-tuloy pa ba yun, yung pagpapatrolya na yun? Kasi kung hindi ako nagkakamali,
dalawa lang namang functions ng ating kapulisan. Ang kanilang unang ginagawa na primordial duty nila kapaborito RJ, una sa lahat, to prevent crimes from happening. To prevent. Now, how to prevent crimes from happening? Dapat may magpatrolya. Police Dapat visibility. Yun, police visibility ang importante para ma-deter natin yung mga plano ng mga tao na may criminal instinct o may criminal minds kapaborito RJ na may criminal intention sa gauntan. Numan bilang at agda apalagpas daman sinasatan sa agawa kapaborito RJ apalagpas da. And the second option nila is to make the necessary investigation. Pero sana mas effective yung una na ibig sabihin na prevent natin ng maayos kaysa yung tapos na saka tayo mag-imbestiga. Kumbaga parang sa pelikula lagi kapaborito RJ, umi-eksena lang yung ating kapulisan kapag katapos na yung kwento. Nagkabarilan na, nagkapatayan na, parang ganon. Pero ano yun? Ba't hindi nila kinukunta yun? Mali yun. Ha? Yung ginagawa ng pelikulang Pilipino. Pelikulang Pilipino. Kasi syempre, dapat magprotesta sila doon, di ba? Oo. Ang bida, yung bida. Siya Yung muna. bida kasi, nakafocus kasi yung kwento doon, di sa kanila. Dyan sa Baywalk, ginagawa yung bagong PNP building. Meron ba? Oo, doon sa papuntang Limahong. Yun yung area na available. Doon na ililipat yung Lingayen PNP. Lingayen PNP. Mamaya, baka makapanayam natin si Baka Hepe. maganda yan. Kasi kapag kanilipat doon, baka magiging regular na yung patrolya ng ating kapulisan sa kahabaan ng Baywalk. Kasi itong daming nalilito ngayon dahil nag-uunahan nga yung mga vlogger na maka-scope at mga media outlet. Yun na yung parang sinalaysay yung yung vehicular, yung parang hit and run. Pero mayroon pang tinitignan yung ating Anggulo. Na ibang anggulo. Although, alam po ninyo, doon sa tapat ng Kapitolyo, doon sa boundary, kasi may boundary di man kapaborito RJ, walay ilog, di ba? Walay singataytay. May malapit lang na may pampapalagyan day balon building natin dito ng Kapitolyo. Okay. Walay river di man, walay waterways, patabuyod dayat aguntan. Kalagpas mo sa may taytay paarapod Kapitolyo, walay gwardiya actually di man. Ang kwanta balo no, sanlabi sa nago walay gwardiya di man. Paano sa nago labat. Kanya lagi agdaan nang may agaw. Tas singer laman may crane tan manlapod sa may kulay gwardiya, singer kapaborito RJ actually. Kanya no may hit and run, niyari na monitor to ni. Niyari labat kung ko. Pero dungalantila na ani no man tumambilang so sa may batikla na investigasyon na sa kapulisan tayo. Tuloy sulik na ibali kaya rin ninasarang pakabatan pa imano malalapad din sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Alias, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR.
Parad Aliguas, tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Tuloy-tuloy po ang lig na ibali at ating tanagagik. Kaulop kan tabi ni siyempre sa rin magturiran nga kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service, always. Sa magtarilingkor, magturiran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. At sinali tayo at ating tanagagik, kanya medyo bayagan tayo. Yan ang intro. Katungtong tayo so sa may sa kaya polis, itanadling gayan PNP, sa kwanto kapaborito Ajay, at mamimiting iranatan. Angan ko, ka-meeting ng hepe, so sa rami investigators da. Mani-imbestiga natan, at sa tanya agawa, amay nalmoandan bangkay na sa kaya laki, ditan adling gayan baywalk. So, ang gaponi, so sa may nibagada, kapaborito Ajay, ongoing ni. So, investigation. Although wala laray haka-haka, wala laray possible. Si, si Hepe. Sige, tawagan mo. Yung nakausap natin, alam ko sa sa front desk. Front desk yun, front desk. Sige, tawagan mo si Hepe. Hello, good morning. Pwede na ma-interview si Hepe. Ayan, tinatawagan po si Hepe, mga kapaborito, para from mula mismo kay Hepe, malaman natin ang mga pangyayari katotohanan sa naganap na pangyayari na kung saan nga po ay natagpuan ang isang bangkay ng lalaki at hinihinalang siya po ay isang estudyante dahil sa kanyang suot na uniforme. At kung paano ang nangyari sa kanya. Nang malaman po natin sa Lingayen PNP, Hepe mismo. Ano yung Hepe nila? Colonel Gonzales. John Mark Gonzales. Ayan. Para makita natin. Ano sabi niya? Itapat mo. Okay. Ay, nasa formation. Oo. Sige. Mamaya. Okay, tawagan natin mamaya. Meantime, sige. habang nasa formation pa si Colonel, si Hepe, gusto lang natin parating itong public service. Sa public hearing daw para sa proposed new tricycle fare matrix ordinance. Sinasabi dito, in the interest of transparency and public participation, the Sangguniang Panglungsod of Dagupan City will conduct a public hearing on the proposed ordinance prescribing a new tricycle fare matrix and regulatory safeguards on October 23, next week po yan, Thursday, alas 8 na kabuwasan at Dagupan People's Astrodome. Okay? Ayan public hearing kuno at tapyanjaruntan at naasol so saray inputs, naasol so saray nanduruman inputs, manlapod saray stakeholders, nagkalautlat saray transport groups, saray tricycle drivers and operators, saray commuting public, estudyante, senior citizens, tan saray persons with disabilities. To ensure sayan balo fare matrix will be just, reasonable, and beneficial to all sectors. Tadjad sa may proposal at atong tanagagik draft ordinance number 0-40-2025. Say author to tanatong tanagagik at si Councilor Marvin Fabia, si katoy author na sayan ordinance, draft ordinance prescribing a new tricycle fare matrix, prohibiting fare contracting and providing regulatory safeguards for the city of Dagupan, repealing or amending all inconsistent ordinances thereof. Tadjad sa may rasunto ng Councilor Marvin, sa kwanto dyan sa may explanatory note, sa kwanto, matagal na mula ng huling na update ang tricycle fares sa Dagupan City. Noon, mas malakas pa ang buying power ng piso, mas mababa ang presyo ng gasolina, at mas manageable ang cost of living. Ngayon, dahil sa inflation, halos lahat ng gastos tumaas mula sa gasolina, spare parts, maintenance hanggang sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Ramdam ito lalo ng ating mga drivers at operators.
Love na love niya yung mga drivers at operators ng mga tricycle. Kasabay nito, ang Dagupan ay lalo pang naging isang urban hub at sentro ng kalakalan sa Northern Luzon. Dito nagtatagpo araw-araw ang mga tao, produkto at serbisyo. Dahil dito, mas mabigat ang daloy ng trapiko at mas mataas ang demand sa tricycle bilang pangunahing short-distance transport. Kaya kailangan ng updated na pamasahe na makatarungan at madaling sundin para maiwasan ang away, haggling at overcharging. Okay. Ang ordinansang ito ay naglalayong i-update ang fare structure sa paraang patas sa lahat. Una, abot kayang pamasahe para sa commuters, lalo na sa mga estudyante, senior citizens, PWDs at manggagawang araw-araw umaasa sa tricycle. Pangalawa, sapat na kita para sa mga drivers at operators para matustusan ang pamilya nila at para manatiling safe at available ang serbisyo. Tugma ito sa tema ng administrasyon na pamilya ang puso ng progreso. Oy, pamilya ang puso ng progreso. Hindi na negosyo ngayon. Akala ko ang negosyo ang puso ng progreso. O kaya development ang puso ng progreso. Pero pamilya na pala ngayon. Okay. Ang tunay na progreso ay nakaugat sa pamilya, sa pagprotekta sa dignidad ng bawat manggagawa, sa kapakanan ng bawat pasahero, at sa pagpapalakas ng ating values na honesty, discipline at integrity. Bukod dito, may mga bagong innovations na isasama gaya ng una, automatic fare adjustment base sa presyo ng gasolina at inflation. So pag biglang tumaas ang gasolina, tataas din kaagad ang pamasahe. Kung bumaba ang gasolina, bababa rin ang pamasahe. Ganun ba yun? Mukhang mahirap i-monitor yan. Fare metrics at zone maps na nakapost sa bawat terminal at tricycle. QR codes para madaling ma-verify ang tamang pamasahe at malinaw na penalties laban sa pang-aabuso. Sa ganitong paraan, si Cantonment Councilor Marvin Fabia, hindi lang presyo ang inaayos ng ordinansa. Binubuo nito ang tiwala ng publiko, binabawasan ng sigalot at pinapatunayan ng oportunidad pang-ekonomiya sa Dagupan ay para sa lahat, para sa motorista, pasahero at sa paglago ng ating lungsod bilang nucleus ng regional development. Nathan, babasan ko yung susamay fare metrics proposal. Proposal ya, mga kapaborito. Kanyan importante matangang ko yaw natin di kahit sarya, tapi narungol damot so bosisyo. Narungol damot so bosisyo. No, narungol da. Kasi habang pinapakinggan kita, nangangamoy talaga yung pagtaas ng pamasahe. Kasi nga, nabanggit dyan yung pagmahal ng mga spare parts, lahat na. Tapos yung cost of daily living allowance. Saka yung kung maapektuhan man yung mga transport, yung mga mananakay. Kaya kailangan talaga na mapakinggan yung inyong mga hinaing. Liknaan. Para mapunta tayo sa win-win solution. Ito yung fare metrics proposal po nila. Sa regular, shared ride, non-holding areas, 20 pesos per passenger every 2 kilometers. Every 2 kilometers, 20 pesos. Pero asalik latan, Manlapo at Northfield, angga at Trauma Hospital, hangga po 2 kilometers tutan. Iniidan kay 20. Alanganin ni awatan to andi. Siguro bukbukor mo. Oo, bukbukor kasi ko. shared pa kinta ni. Sa bagay shared ride shared ride. Okay. 20 pesos per passenger every 2 kilometers plus additional na 10 pesos per every succeeding kilometer. Yan Okay. Number 2, special hire. Holding areas. Ito yung bukbukor ko. Or by passenger request. Kung sa bukbukor yo, yung passenger, 30 pesos every 2 kilometers. 30 pesos every 2 kilometers. Tapos
Tapos, Uli. plus 10 pesos every succeeding kilometer. Oh. Okay? So, At mabila. alamay no, from Dagupan, siguro, mga piyakar kadling gayan. Oo. Tula. Yes. Oh, sige. Okay. 2 passengers. No, duwara kayo ng lugan, tig 25 pesos kayo. Manapag kayo. 25 pesos labat. So, bayar na balang sinansakit sa kayo every 2 kilometers. Pero, nung lagpas kayo 2 kilometers, additional 10 pesos for every succeeding kilometer. No, taluray ang apatiran passengers, 20 pesos each. 20 times 4, kama, di 80 pesos. Oh, kasi yan yung sa turnuan. Alam mo yung turnuan na papanuunda. Yes. Kaya no wala ra may talus-talusan labatan wala ra may manapura at may tatawagan dan okupado an kulakwan. Kupadoan ko la. Okay. So, Di no, kontrata ang takala. Mga ganun ba? 3 to 4 Pwede naman yan, passengers 20 pesos each every 2 kilometers plus 10 pesos additional every succeeding kilometer. Ito, mandatory discounts Ayan para yung sa mga mandatory. senior citizens, Paulan. PWDs, students, 20% discount upon presentation of valid ID. Sa irap to, tanang tadalan kinkanatan balot, senior citizen o dino estudyante ka, paano na nagdakailugan. Kanyan importante, wala mo sa panuntunan ni paakaritan. May refusal. Magpakatotoo kayo magpakatotoo. Kasi asubukulatan. Yes. Senior citizen la, nampakulur na bukto. Di singo ugaw. Bisan mananap na discount to. Inanapanday ID. May sakibalot. Ang taaliwan ng senior citizen say pakanang dasi ka to senior citizen la diniscount da pero kin ba honest mat impawilton di sa aliwan ng senior citizen konto. O kagabay amin na niya senior citizen la. Sultod si kato. Makapalok. Pero abi sa kay balot tanampakulor na bukto agtunong ng so senior citizen isa marireklamo. Magpakatotoo kayo. Magpakatotoo kayo. Okay. So si Katura man sa proposal at ating talagagi ka, proposal. Ano man bilang para sa tricycles kaya walay violations, nyama so sara may penalties. First offense, 500 pesos sa driver, 500 pesos sa operator, plus may written warning at orientation. Second offense, 1,000 pesos sa driver, 1,000 pesos din sa operator, plus 3-day suspension from terminal dispatch. Third offense, 2,000 pesos per driver, ganun din sa operator, plus 1 to 2 week suspension. Fourth offense, franchise review with possible cancellation for repeated or gross violations. May franchise agyula ken i-review may franchise. Okay. Revenues measures, sticker and inspection fees may be collected annually at reasonable rates to fund road safety, signage, and enforcement. And 50% of penalty revenues shall accrue to a driver welfare and training fund for defensive driving, first aid, and customer service programs. Meron na tayong driver welfare and training fund. Kailan pa ba ito? Yung pero alam mo yung training alam fund. mo yung bilib ako dyan, dahil tagang pinalaganap ngayon yung impormasyon at imbitasyon. Pati nga tayo na-invite, di ba? Yung kung sino man yung pwede sa atin for that public consultation. Para mapakinggan yung hinaing, yung suhestyon, para makapabalangkas sila, makabalangkas ng isang matibay na ordinansa na ito'y hindi pahirap sa mga mananakay at makakatulong naman sa mga kaibigan nating mga tricycle drivers. Para alam din ng mga mananakay ang kanilang karapatan. Okay. So, maganda po yan. Kailan yan? Sa October 23, Thursday. Next week na. Before Next ng week. birthday ni Dennis. Kailan ba birthday ni Dennis? 24 ata. 24 ba? Magka-birthday na pala si kapaborito Dennis. Di ba? Happy birthday in advance. Yes. Pansit. Happy birthday mat kuno na buwas at si former Municipal Councilor Sheila Castañeda, anak ng Mayora Josefina Iday Castañeda. Nalinggayan. Tawag ng tawag si Jerome. Oo, tawag ng tawag nag-istorbo sa atin.
siya pala Binabati yun. niya si former Ganda, Councilor Sheila Castañeda. Oh. And good morning din kay Kabalens, Reverend Father Raymond Bok Oligani. Yan. Watan natin na bugalyon. So Oo. assignment to. Best friend to ng Sir Jerome. Agi ang tuyay. Just in, a magnitude 6.2 struck off the coast of General Luna, Surigao del Norte at 7:03 a.m. today. Na naman. Na naman. Hindi, on Friday, October 11 niya ba ulit tayo? Ay, wala. Ano yan? Siguro naalimpungatan. Naalimpungatan kayo. Sabi niyang breaking news. Bakit nagka-breaking news? Yung pala October yung news niya 17 na break na. Okay. Nag-M6.2 ulit. Oy, congratulations nga pala sa mga pumasang doktor. Oy, maraming mga doktor ulit. Congratulations sa inyo sa mga lahat ng mga pumasang doktor ngayon at sa mga proud na mga parents na meron na silang mga doktor. Congratulations. Siyempre, tulad nito. Doktor na korso, parang abogado din, 10 years. Oo, medyo saka magastos ito. Magastos ito. Oo. Marami pong natutuwa ngayon dahil sa kanilang pagkapasa. Good luck sa inyo. At sana marami kayong magamot. Alam mo sa doktor, siguro uso rin sa inyo yung pro bono. Sana mayroong ganun. Pro bono rin, kapaborito RJ, ha? No, antamay, walay kampanya a day intended for poor. Tulad ni Poor people na nagkakasakit, pro bono. Walang singil. Parang walang singil. Libre. Libre. Alam mo, may kilala kong ganyan, pro bono. Sa usaping legal naman. Sa usaping legal. Si Atty. Gayo, di ba, ng Lawak. Oo. Meron siyang programang Si Atty. Gayo, oo. Meron nga siyang programang ganyan legal assistance sa mga nangangailangan, kapaborito RJ. So, yung mga bagay na ganyan, kasi sa Taytwa kapaborito RJ, ay napakahirap nang wala kang magagastos o maibabayad man lang. Ang gapi ibayar mo, agda ka awatan, agda ka idipensa o agda ka tambalun, may irap at bilay lang ti kapaborito RJ. Ngayon, wala na, bihira na yung mga albularyo ngayon. Wala nang tumawir sa mga matatandang albularyo. Sa amin, nagsipanaw na yung mga albularyo. At may antisalitad Pangasinan, Parasan. Parlasan, yung burong-burong. Wala na ngayon. Parasan is Parasan, yes, paras. Mampaparas ka. Mampaparas ka. Si Parlasan na may paantum basa hindi kapalaran mo. May parasan, tawaganda ka. May nanuno ka sa punso, parang gano'n. Yes. O kaya walay, di ba? Pero nowadays, computer age, parang wala na yung mga engkanto. Natakot na rin. Kasi ninsaman, kung daray nakakatungtong ko, halos katakulan. May katakulan. Kahit sa lugar mo, noon daming punong kahoy. Pero ngayon dami ng bahay. Parang ganun. So, parang wala na rin yung mga engkanto. Sakit na talaga. Kaya kailangan natin doktor. Pag may nararamdaman tayo. Naganap nga talaga itong lindol ngayon. Talaga? Hindi breaking news talaga. Breaking news talaga ito. Basahin natin kapaborito Ajay. Breaking news Tayong ma-break. Ibinaba ng PHIVOLCS sa magnitude 6.0 ang lindol na tumama sa karagatan malapit sa General Luna, Surigao del Norte alas 7:03 ng umaga ngayong Biyernes, October 17, 2025. Uy, grabe, maksilala mo Ayon sa PHIVOLCS, inaasahan ang pinsala at aftershocks mula sa pagyanig na itala din ang mga sumusunod na intensity. Intensity 5 sa Basilisa, Cagdiaunao, Dinagat at San Jose, Dinagat Islands. Sa Claver, Surigao del Norte. Intensity 4 naman sa Anahawan, Hinunangan, Hinundayan, Liluan, Pintuyan, St. Bernard, San Francisco, San Juan, San Ricardo at Silago sa Southern Leyte.
sa City of Butuan. Libho at Tubahon sa Dinagat Island. City of Surigao sa Surigao del Norte. Intensity 3 sa Abuyog, Dulag and Palo, Leyte. City of Tacloban. Nasipit, Agusan del Norte. Intensity 2 sa Alangalang, Batbatngon at Burawon, Leyte. City of Malaybalay, Bukidnon. City of Cagayan de Oro, Laak, Mako, Moncayo, and New Bataan, Davao de Oro. Oh. Pinupuntirya ngayon ng Mindanao. Puro malalakas ang pagyanig doon. Ha? Amesa kayo 4.0 na, 6.0 lamot. Ayagi. Makapataktakot laya kapaborito aja. Kaya ingat-ingat ha. Napanaginipan ko nga eh. Anong napanaginipan mo? Sana hindi totoo. Lindol. Oo. Tayo nagpro-programa pero yung building natin doon sa kabila. Talagang tayo daw, sabi ko nga sa'yo, sumilong ka na dyan, may masisilungan ka ba? Sabi ko, dito mayroon ako. Sabi, di ba, ito na yung sinabi ko. Ito rin na announcer booth. Kagabi lang. Pero nandun tayo sa Pierce Boulevard, yung mataas na building doon. Sabi ko, tapos napanaginipan ko, totoo, kagabi. Pero nung gumisa, panaginip lang pala. Sana hindi totoo. Kala ko ganito rin. Ganito rin. Kala ko Position ibang, natin. kala ko ibang lindol. Hindi, lindol talaga. Lindol talaga. Okay. Pero ang tibay daw ng building. Tapos nagpaliwanag yung may-ari ng building na talagang bago niya pinatayo. Kaya hindi nagiba. Pero nandun tayo sa pinakatuktok. Nagpo-programa daw tayo. Mas malakas doon. Kagabi nga pa lang yun napanaginipan ko. Nako. Kasi ito nga, 'di ba? Siyempre pagka ganito yung mga naibabalita natin, 'di ba? Ang siksik meted kanunutan tayo, 'di ba? Garawi nagpupugi mo raratan. Oo. Tuatan. Nan tumay nunutan mo. Asya ko akugip. May marakop subilay ko. Kinabang akod flood control. Palagi nating tinatapik. Ako mo ni ako gip. Mo ni ako gip, Sa kayak mo ya kontraktor, hayahayang buhay. Bali-bali ko no nakugip te untan mo ta. Isan bawunta wala ba na yung talwa? San kabun bumi kwarta 5? Merak man sumangkugip kan makwarta ka. Anta ang bangon kat anapon mo, may kugip labat man ay. Mampasno ka niya kulkulon mo ramay. Kaabay mo okay na biglang limewawa jayoy. Kasi masilo-silong so muling kulala ingon na mao. Kasi akugip kumatan. Akugip mo. Ay so kidding aside hintay pa natin si busy pa yung kapulisan para malinawan natin yung pangyayari diyan sa lingid. Siyempre, tulad ng sinasabi mo kapaborito Joseph, kung may CCTV sana di nakita. Kung itanran nga ba o kung anong nangyari. Ang bilungot di madapasan. So, siyempre kung walang witness, alam mo, yung mga investigador, magdedepende na yan sa mga makakalap na mga ebidensya doon sa scene of the crime. Sino yung Soko? Scene of the crime. Scene of the crime. Operatives. Okay. Buhay pa ba yun? Buhay pa. Hello, good morning muna tayo kay Madam Emma Alipio. Good morning kay Nanay Conching. Siyempre, at pagka nababanggit mo ng mga sina Madam Emma, single ladies, si Nanay Conching. Of course, single ladies sa Barangay Basing. Nanay Bihing. Mga senior na, hindi pa rin. Madam, hindi naman gaanong kasenior. Okay. Madam Perla, si Kagawad S. Esperanza, tsaka si Madam Ja, good morning. Sa lahat man taga Barangay Basing, good morning. Hindi pa naman huli ang lahat. For companionship lang. Di ba? Sige. Sana mapakinggan ka nila and they will take your advice seriously. Kasi maganda yung may hawak kamay. Di ba? Tapos paggising mo sa umaga, may kakwentuhan ka, may kakapihan ka, di ba? Tapos pagtulog mo ulit sa gabi, may kayakap ka, hindi lang unan, may yung ka-share buto-buto. ka dun sa kumot. Yun. Talaga naman. Talaga iniinganyo ko kayo ha. Sige. Good morning sa inyo dyan. Binmalay. Basing, Binmalay. Sa Binmalay, Pangasinan. Yes. Na pag Binmalay, Pangasinan, ang pag-uusapan, may kataga akong narinig dyan. Yung paninilbihang agresibo at matapat. Paninilbihang agresibo at matapat. Kanino yan?
Siyempre, basta may ano dyan. Okay. Mapapakinggan mo yan. Paninilbihang agresibo at matapat daw. Okay. Sige. Kay Jane Asin Tawataw, congratulations Pangasinan Police Office for their proactiveness and comprehensive police proactiveness. reports relaying through local mainstream media of Pangasinan. Local mainstream media Pangasinan. Ayan yung, siyempre, agaran naman. Oo. Pagka in-interview mo naman sila, basta available, at meron ng impormasyon, nakikipagtulungan naman. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Merly Macapas, sabi niya, good morning mga idol, God bless po. Pakibati po mga ka-senior at belated happy birthday kay Madam Bing Basa at lahat ng mga may birthday. Thank you po. Sa Barangay Basing din ito. Maganda umaga po sa inyo. Magpapatuloy po Liknay Balay, kaya rin inasarin pakabatan pa imano, malalapanin saray manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering,
structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Ay, alas 8.36 la at atang talagagi kadlik na ibalik. Kalap kantabi ni siyempre saray magteryoran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service, always! Taan sa'y magterylingkor magteryon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Medjad saray arum niran balita informasyon tayo at atang tanagagik at ito'y development di mad ICC. Wala development di ICC. Kapaborito RJ. Sana ni may ICI ayaw mo tayo ICC. Oh. Pero jad saray amin na miyembro na Senado akaon nalay kung Senador Padilla in publiko to lamay salinto. Sa salinto, net worth to is 244 million pesos. Ay, dakol mo sa kwarta to. Siyempre, artista, sikat. Si Panira kasi untong book Basta ang kapayamot mo, talagang manunaan ka, di ba? Pero pagka may yamot mo, ay siyempre, di ba, manunot ka, no, paano to? Kaya tilam. Of Ganun course. yun eh. Di ba? Mm-hmm. Alam na natin yan. Hindi Paiunaan na tayo tayon, pinanganak bukas. paiunaan tayon Lucas ay salinto eh. Siyempre, Bakit? Ipapangalan ba lahat sa kanila yan? of Diba? course, hindi. Wala Wala ka bakulantit, dakula dalin to, pero aga kangaranad si ka to. Ganun Kangaran sa amin yun. katulong to. Kangaranad sa amin sekretary to. Ganon yun. Yung ganun, Kasi di ba? meron naman tayong batas regarding that na hindi ka pwedeng magmay-ari ng mas higit pa sa ganitong sukat. Mga ganon ba? Oo. So alam nila yan. Ay, thank you nga pala sa Canada. Bakit? Nag-pledge po sila ng 26 million pesos na humanitarian aid to support Filipinos affected by recent natural disasters. Wag lang wag lang Pledge lang yan ha, pledge. Baka wag hindi lang pa. wag lang in kind yung dilata, mga kumot. Oo. Dahil sino yung naibalita natin kahapon na parang wala siyang nararamdaman na foreign aid ngayon. Si Kuhan. Si former senador pangalan na Gringo. nito. Gringo nasa yung kanyang reaksyon. Ba't wala akong hanggang pinasisimaw kung foreign aid ngayon? Di ba? Kasi from imported to local eh. Salatanda. Yes. Kasi aga pasal ko ni dilada yung mga imported. Wow. At si Karaso apasal kaya si Kara nga lang. Correct. Kira may kurapot iran opisyal. Napo kayo ha. Okay, antoy ay. Retirement. Panukalang retirement age is 39. Na? 39. Retirement age ng tayo, mga manggagawa. Sinong nag-propose ang proposal nito, proponent nito si Senador Soto. Kasi ito daw. Anong rason? Yung nang iba, gusto nilang ma-extend pa eh. 65 na nga, gusto pang ma-extend. You know why? Kasi ang sabi daw nila, para makuha na nila yung retirement nila at maipang negosyo. Ano yan? Magkakapuhunan. Ay, gusto ko yun. 39 years old. Ba't hindi nyo na lang gawing 40? Kasi, di ba, may kasabihan, life begins Begins at 40. Ba't 39 Pwede rin. Kaya? Ano kaya
Ano kaya? Sige, explanation. Pwede rin. But Dahil ang 39 sabi ni Tito Sen, Mm. batay sa isinagawang pag-aaral, tinatayang 30% ng mga manggagawa ang pipili ng maagang pagre-retiro. Optional. Upang magamit bilang puhunan ang kanilang makukuhang benepisyo. Optional siguro. Kasi di ba sa mga government... Yeah, optional kasi will opt for early retirement. Kasi yung iba kasi length of service. Yes. Pag 20 years ka na, optional. Kahit hindi mo pa na-reach yung 65 na age retirement. Age retirement. Kaya pag 20 years in service, optional. So yan siguro, wala yung 20 years in service, malaumlaw pundumad sa hindi kasi wala kasi sigurong optional sa edad naman. Kaya yan, okay yan. Yan, okay. Baka yan yung gusto niyang sabihin. Kaya pag na-reach mo yung 40 o 39, it's up to you kung gusto mo nang mag-retire. Kasi marami rin yung nagre-retiro pagka 20 years in service na sila. Yun. So yan naman edad. Edad naman. Parang sa atin pagka yung maintenance sa sasakyan, 'di ba mayroon yung kung sinong anong mauna? Yung every 10 kilometers, 10 kilometers 5,000, 10,000 kilometers. 5,000 o yung buwan. Meron din yan, di ba? Every 3 months. Kahit sinong mauna. Yung mileage mo, o kaya yung buwan. Kahit na hindi mo na-reach yung mileage mo, pagka 3 buwan na, magpapa-ano ka na. Change oil na, parang gano'n. Ganyan din. Sa edad, optional, sa paninilbihan at sa edad. Okay yan maganda yan. Di ba? Okay yan, proposal yan. Oo, kasi ako na-appreciate ko kasi parang mas maraming nagkakaisip na magnegosyo na lang. Kasi at saka yung sa pamilya, di ba? Kasi di ba, yung enjoy life, yung di ba, kung marami ka ng akurakot, di enjoy life na. Ano ba yan? You have to enjoy life. Pando lante. Pwede yan sa mga kurakot. Dami nang nakurakot enjoy life. Anyway, pero, sino yung listeners natin si magaling na composer si Sir Jerry. Sir Jerry. Huwag niyong kalimutan balot si letter K. Ano yun ay? K, Karma. Yun. Palagi sinasabi ni Juan yun. Sir Jerry yun. Pag kayo buwakag. Doon kayo matakot sa letter K. Sa letter K. Baka enjoy life kanyo at bali-bali pan impasyar yun Boracay. Wow. Happy ang life dito. Isang kay apatay bungay nyog. Diin. Yun yun. Ay, update naman po tayo. Update naman po tayo mga kapaborito sa nasirang gabyon dyan sa dikin ng sa San Vicente, Calasiao. Patuloy pong ginagawang sandbagging dyan. At ang... may nasira dyan? Oo, bumigay yung gabyon. Gabyon na? Yung gagawa ng parang... Yung dike sa San Vicente. Slope protection. Nasira yon nung kasagsagan nung pagbaha sa atin. So, inaayos na po yan ngayon ng DPWH 4th District Engineering Office at nagpapasalamat ang bayan ng Calasiao, lalong-lalo na si Mayor Patrick Agustin Karamat sa kanilang pag-aksyon sa natibag na earth dike. Pero ito ang habangan po natin dyan sa Calasiao dahil meron pong mungkahi ngayon ang butihing alkalde ng naturang bayan na ang Calasiao po ay magpapatayo ng kauna-unahang dialysis center sa kanilang bayan, na yung kauna-unahang dialysis center na yan sa kanilang bayan ay magbibigay ng libreng serbisyo sa mga residente bilang bahagi ng pinalakas na programang pangkalusugan ng bayan. Maganda to. Kasi pag dialysis ka mo, mahal yan. Yes. Pero ngayon, dahil pag miyembro ka na ng PhilHealth, libre yan. Pero paano kung hindi ay? Yun. Malaking tulong yan. Lalong-lalo na sa mga taga-bayan ng Calasiao. Siyempre sila yung unang kanya. So, napaisip tuloy ako kapaborito, Ajay. Kasi makikita mo, ang bayan ng Calasiao, area-wise, maliit naman. Hello, okay na. Tapos yung income, pwedeng kasi malalaki yung mga nandiyan kumpanya din, Pero mas may malalaki pa na LGU, lalong-lalo na yung mga lungsod, kapaborito RJ, ito nakaisip sila ng pagkakaroon ng isang dialysis center. Pero yung iba kaya, may arom kasi,
May arum kasi, wala mat kasi so plano da, ya man alagay nasa kuya dialysis center, can they also support that program? Kasi mababli. So dialysis. Okay. Ito na. Wadya ka-paborito, mga ka-paborito. So paituyaw tayo at kinan Colonel Pakikipagpanayam, Tagalog si sir. ating pakikipagpanayam kay Colonel Gonzales, ang ating pong bagong hepe sa bayan ng Lingayen. At makikibalita po tayo, hepe, tungkol po doon sa natagpuang bangkay ng isang estudyante dyan po sa may Lingayen Baywalk. Pero bago po doon, kunin muna natin ang pagbati ng ating hepe, si Colonel Gonzales. Colonel, magandang umaga po sa inyo. Yes. Nakakapinig ng inyong Opo. At saka si Joseph Bacani po, Colonel. Magandang umaga po sa inyo. Yes, Sir Bacani, sir. Yes, sir. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Nice to hear your voice again, sir. Magmula nung lipat ka mula dito sa Dagupan sa ibang station. Sir, kumusta po yung investigation natin doon sa natagpuan bangkay ng estudyante? Actually, sir, as of now, on process po nung yung autopsy examination ng biktima. Oo. Opo. So, upon official report from post-mortem examination niya, po ng ating attending physician, na yung binti niya doon sa hita niya, yung dalawa po, then nabali yung right arm niya, then yung right wrist arm niya. Oo. Po, yung pati yung kaliwa. So may bali sa katawan niya. Ngayon po, ang tsuri po namin doon, sir, initially, hinihintay pa po namin yung totoong finding ng forensic ng pathologist ng forensic. Opo. Na manggagaling po ng as of now, sir, on process. Pero yun po yung initial na result ng postmortem is base doon sa analyzation, sir. Lulusot. Kung yung isang tao tumalon o nahulog, kaya lulusot po yung binti. Pumunta ng tumagos. Pero yung pa lang po yung initial. So possibly na may tumalon po itong biktima, sir, sa mataas na lugar? Hindi ko po na-assure kung may tumalon. Pero doon po sa analyzation ng ating ganun po. Kasi doon sa binagsakan niya, titignan mo, yung crane po doon, heavy equipment na crane, yung parang may towel sa taas nun, sir. Tapos, nung kami nag-request na pinorward, crime lab, yung mga initially, para ma-determine yung kalawang ba na yun sa mga damit niya, sapatos niya, doon sa equipment or hindi. Bakit meron siyang kalawang? Yes, sir. Sa pakikipagpanayam. Opo. Sa pakikipagpanayam, nakausap niyo na rin po ang pamilya ng biktima? Ano po yun? Nakausap niyo na rin po, sir, yung pamilya nung namatay? Meron din po silang salaysay sa inyo, yung pamilya ng biktima? Problema man lang. Hindi, sir. Wala pa. Actually, yun po lang yung process ng investigation namin, sir. So could this be a possibly kayang suicide ito, sir, or tumalon sa mataas na lugar as an act of suicide? Kaya nga, sir, gusto namin na
Gusto ng pamilya na pa-autopsy pala. Ah, okay. Malaman talaga yung Totoong dahilan. meron pa bang ibang concern. Oo. Kasi sir, allegedly, in-invite namin yung girlfriend niya. Mm. Prior silang nag-iwalay. Nag-away pala sila. Ah, okay. Nag-away nako. Oo. Mayroon pang incident na binubuli siya yung biktima ng mga classmate niya. Oo. Parang iniinggit itong biktima, sir, matalino. Academically, matalino to. Oo. Yun ang parang hindi siya ina-update sa mga project, sa mga ano. Oo. Kaya ganyan yun. Oh, parang na-depress siya, parang ganun, may depression. Oo, sir. Oh. Aha. Kawawa naman yung bata. So wala naman pong Ayaw po muna namin Yes, sir. na mag-speculate. Yes, sir. Ano? Yes, sir. Tapusin namin yung investigation, then we will release full and final investigation report regarding sa nangyari. Okay. I understand. So naintindihan po namin, Colonel, at salamat po at napaunlakan po ninyo ang aming request na kayo po ay aming makapanayam dito sa ating palatuntunan dito sa Radyo Pangasinan sa Liknaay Valley. Sir, yung message po natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kabataan. Actually, sir, ng biktima, nakakalat po sa social media yung mga Pictures. content creator. Opo. Sir, kung anong magandang gawin. Sana. With your permission, Yes, sir. Go ahead. anak, i-refer ko to po, ma'am. Kasi mali itong ginagawa nila, ma'am. Without your due notice. Oo. Nagpo-post. Nagiging image tuloy ng anak ninyo. Medyo mali. Sa bayan ng parang pinapasama. Kaya nung tinanong ako, sinadjust, filean natin ang kaso, ma'am. Yung mga creator, yung mga post nito, filean po natin ang kaso sa prosecutor. Actually, sir, pinagpuyatan ng mga IT ko dito sa Lingayen. Opo. So na po lahat yung nagpo-post at papailan po namin ng kaso. Oo. Okay, ultimong hindi tagalingayin, nagpo-commit. Parang pinapasama nila yung bayan ng Indian, which is hindi naman nila alam ba yung nangyari talaga. Yes. Content creator na yan. Hindi katulad nyo po na media practitioner Inaalam. na inaana Yes. kung ano yung nangyari. Yes, sir. Oo. Investigation side ng PNP or sa pamilya ng Biktima. papaalam po kayo. Opo. Yes, sir. Nagpo-post iba yung ginagawa. Oh. Bigyan po natin ng leksyon, sir. Tama Yes, yun, sir. no? Okay. Oo. Maganda po yan. Actually, sir, nung nabasa namin, panawagan actually yung pinsan ng biktima na tanggalin na yung pinopost nila. Pinanawagan din namin po yon sa mga tao, lalong-lalo na yung mga content creator yes. na i-take down na yung pictures kasi kawawa naman yung pamilya, sabi namin. Yes, sir. Pero wala, sir. Kaya as a stern warning, managot yung mga dapat managot natin. Okay. Okay, sir. Hindi pwede yung gawa nila sa municipality ng Lingayen. Okay. Hindi sila taga-Lingayen. Nagpo-comment sila ng kung ano-ano. Oo. Okay. Okay, sir. Sir Colonel, sir, thank you so much sa time na binigay niyo po sa amin para kayo po'y aming makapanayam. Maraming salamat at mabuhay po kayo. Sir, pag may update, papunta ko na lang po kayo sa akin. Sige po, sir. Sige po. PCR. Sige po. Okay, Sige sir. po, sir. Okay, sir. Thank Thank you, sir. Thank you.
Thank you po and good morning. Yes, sir. Okay, sige po. Okay, thank you. Si Salamat. Katutan na kapaborito, mga kapaborito, so sa may statement to ng Colonel Gonzales, ingat-ingat po kayo sa Kaya mga nga tayo, paggawa di ng ba? mga content Buhat ng ninyo. binodcast natin to, Oo. ang official na statement manggagaling sa pulis. Police, yes. Kaso yung mga content creator, parang nauuna na nagpapatalbugan para sila yung maka-scope. Parang ganun ba? At yung content nila, ang daming views, mga ganun. Oo. Yun na. Yun na, Kasi- yung sinabi ni Kelnal, baka Oo. makasuhan kayo. Mapapasama, yung mga reactions kasi napapasama tuloy. May mga napapasama, hindi pa naman natin alam kung ano yung katotohanan. Ayun po yung mga problema. No, although meron ng parang tinitignan, naksa kung paano nangyari yung aksidente o insidente. Pero siyempre ang official statement manggagaling pa rin sa pulis dahil sila yung nag-iimbestiga. Yes. Kaya po nang ginawa natin. Yes. Okay. So mama, sasabihin din ng kanilang staff doon yung kanilang final findings. Yes, okay. Malalaman din po ninyo dito sa Liknay Valley. Pero niyang kapalay malam, yung oras sa ating tanagagik, ang tabayanan, susunod kagad ang number 1, ikapaborito Joey Baby. Akaulo pa kang tabi lalang hulad, Liknay Valley, saray magtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service, always. Tansay magtarilingkor, magtaryun kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timat siyempre technical side, Andy Arom, si Alan Lanag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. See you po Monday, kasi Friday po ngayon mga kapaborito ha. See you po Monday, oo, sa pagpapatuloy po ng ating Liknay Valley, dito lamang po sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray ng duruman lignaan na bagay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na bagay. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paret aliguas, tan arangkaday kalasyaw.